ako makakalapit sa iyo kahit gustuhin ko dahil nilayo mo nang nilayo ang iyong sarili. Si Lazaro na akala niya ay perwisyo dahil nagpapalimos ng pagkain, hindi niya alam siya pala ang kailangan niyang saklolo. Hindi daw lahat ng mga walang kaya na lumalapit ay nakakalipit. Hindi daw lahat ng mga nanghihingi ng saklolo ay manloloko. Yung ibang nanghihingi ng saklolo, hindi natin alam sila pala ang saklolo natin. Kaya huwag daw tayong lumayo sa mga nahihirapan dahil hindi natin alam sila ang nagdadala ng inahanap nating kaginhawan. Huwag daw tayong lumayo sa mga nangangailangan dahil sila raw ang maglalapit sa atin sa Panginoon. Sila daw ang maglalayo sa atin sa lugar ng pagdurusa. Sila daw ang tutulong sa atin upang di tayo mapahamak. Sila ang tutulong sa atin for us not to end up begging for one drop of water. Tulungan mo sila, mga nangangailangan, tutulungan ka rin nila. Tulungan mo sila ngayon na sila ay nasa kagipitan, pangangailangan. Hindi mo alam, tutulungan ka nila kapag ikaw na ang nasa pangangailangan, kagipitan. Sabi nga nila kung minsan, yung mga nanghihingi ng tulong, they are our own salvation. May isang mayaman sa Angeles when I was there in 2002 to 2005. Meron siyang kotse kaso luma na. Pinapansin palagi yon. Mayaman siya pero luma ang kanyang kotse. Pinapapalit nga daw ng kanyang mga pamilya ng bago, ng latest, ng mamahalin. Palagi ang sinasagot niya, kapag pinalitan ko ng bago, ng mamahalin, siguradong-sigurado yung mga tao mag-aalangan na, mag-aatubili na sila upang lumapit sa akin. And in that case, hindi na nila ako ma-reach. Hindi ko na rin sila maabot. Kaya huwag nating hayaan ilayo tayo ng ating mga kayamanan sa tao at sa Panginoong Diyos. Magsitayo po tayo. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkataong tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay at inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Lubusan mo kaming iniibig, Ama, kaya't pinasok mo ang aming pagkatao liban sa kasalanan. Tulungan mo kami ngayon, tanggihan ang aming pagkahilig na maligaw, at tulutan mo kaming matularan ang iyong pag-ibig na hindi umahanap ng kapalit. Kami ay dumadalangin sa iyo ngayon
Ama, tulungan mo kaming lumago sa pag-ibig. Ama, tulungan mo kaming lumago sa pag-ibig. Mapagmahal naming Ama, buksan mo ang isip at puso naming iyong simbahan upang hindi kami magbulag-bulagan sa mga pangangailangan ng aming mga kapatid na nakakaranas ng diskriminasyon at pambabasbusabos. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kaming lumago sa pag-ibig. Mapagmahal naming Ama, liwanagin mo ang puso, isip at kalooban ng aming mga lingkod bayan upang ang lahat ng kanilang pagpapasya at pagkilos ay tuwinang nakatuon sa papuri at pagtataguyod ng iyong kabanal-banalang pangalan. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kaming lumago sa pag-ibig. Mapagmahal naming Ama, ingatan at gabayan mo ang aming kapatid naming seafarer. Tuyod at panatilihin mo ang kanilang mga pamilya habang sila'y malayo sa kanila. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kaming lumago sa pag-ibig. Isama din natin sa ating panalangin ang mga kapatid natin na nagpapasalamat ngayon, ang mga may special intentions, ang mga pinagdarasal natin for speedy recovery, good health and healing, yung para sa guidance and protection of the Holy Spirit, at lahat ng mga yumao nawa ay tanggapin ng ating mapagmahal na Ama sa buhay, sa kadalisayan ng walang hanggang pagtatalamitan. Ipanalangin natin sa Panginoong Diyos. Ama, tulungan mo kaming lumago sa pag-ibig. Ngayon, itaas natin sa Diyos ang ating mga sariling panalangin. Mapagmahal naming Diyos, patnubayan mo ang lahat ng aming mga pagpapasya at kilos upang kami ay maging daluyan ng iyong biyaya para sa isa't isa sa pamamagitan ni Kristo na nag-aaring kasama mo magpasawalang hanggan. Amen.
Tayo po, insenso. Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng ating Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya't karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambanan niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming lumikha, loobin mong ikalugod ang aming pag-ahandog. At ito nawa ay siyang magkaloob ng iyong pagpapalang sa amin ay umaagos. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang ating Panginoong Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig, kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maaasahang pag-ibig. Kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami ngayon ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Diyos makapangyarihan na pupuno ng langit at lupa ng kalwalhatian mo. O sana, o sana, o sana, o sana, o sana, sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana, o sana, o sana, o sana, o sana, Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiisan ng kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kainin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan at iniabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo
ng bago at walang hanggang tipan ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Sa mo at pagkabuhay, kami pinubos mong tunay. Buong Jesus, naming mahal, tas mo kaming tanan. Buong Jesus, naming mahal. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo ang aming mga kapatid na nahimlay ng may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, lalong-lalo na ang mga yumao na aming pinagdarasal sa misang ito. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang naman namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na ating Panginoon at Diyos, ipahayag natin ngayon ng lakas loob. Sa langit ka, sambahin ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin loob
ngayong ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Na't huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, na't iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, habang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailan, ngayon at magpakailanman. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Obispo at siya. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Announcement. In commemoration of the martyrdom of Saint Lorenzo Ruiz, the first Filipino saint, on September 28, the parish is holding a Triduum in his honor on September 25, 26, and 27, Sunday, Monday, and Tuesday. This Sunday, we hold a Triduum at 4:30 in the afternoon to give way to the 5 p.m. and 6:30 p.m. Masses. On Monday and Tuesday, the Triduum follows the Holy Rosary at 6 p.m., then the Holy Mass at 6 p.m. On September 28, Wednesday, we shall celebrate the Holy Mass in honor of San Lorenzo Ruiz at the usual time of 6:30 in the evening. For this Sunday, we had the Triduum at 4:30. On September 28, Wednesday, we shall celebrate the Holy Mass in honor of San Lorenzo Ruiz at the usual time of 6:30 in the evening. Our cluster Mass or Dalo cluster on Friday, September 30, will be held at Cluster Phase 2B with the residents of Phase 2B as sponsors and Apostleship of Prayer and Catechists as support group. The schedule is as follows: 5 p.m. assembly and preparation at the church patio, 5:30 p.m. motorcade procession to the cluster mass venue, 6 p.m. Holy Rosary and prayer to St. Jude Tadeus, 6:15 audiovisual presentation, 6:30 Holy Mass, 7:30 p.m. motorcade procession back to the parish church. May we enjoy our parish community to be one with the residents of Phase 2B in this celebration of the Cluster Mass. Thank you. Ito po yung ating second collection. Last Sunday, dito sa misa nating 5 p.m., we were able to collect 2,551. All in all, nakakolekta po tayo ng 14,797. Dalawa ang beneficiary, yung Episcopal Commission on Indigenous People at saka yung Radio Veritas Asia. Both 100% will go to them sa ating second collection. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming banal na pakikinabang ay magdulot nawa ng kagalingan sa aming katauhan upang kami makatambal sa kaluwalhatian ng aming nilalahukan. Sa tiniis na kamatayan na amin ngayon ay pinapahayag sa ginanap na pagdiriwang. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagan ang kanyang karunungan na nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap, gumawa ng kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa dahang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen. At pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating misa ay tapos na. Humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mag-ingat po kayo. Keep safe. Humayo na di pahayag, kanyang pagkalingat habang isa buhay